Ay, crush. Mangga ka ba? Bakit? Nakikilig kasi ako pag kinakain kita. Uy, crush, pinya ka ba? Bakit? Kasi, pinya iyak mo ako. Huwag mo nang itanong sa akin. Uy, crush, strawberry ka ba? Bakit? Cause I very, very love you. Crush, santol ka ba? Bakit? Alakas mo makatubol. Makatubol. Ay, sorry! Una, kusog ka mo untol. Yo! Crush! Saging ka na lang. Bakit? Para lagi tayong labing-labing. Hey, crush, buko ka ba? Bakit? Bukogon mangad ka. Bukogon mangad ka. RBI, Bossing Tore! Bossing Tore! Bossing Tore! Hoy, crush, santol ka ba? Bakit? Para ka kasing tubul. Uy, crush! Fruit salad ka ba? Bakit? Kasi nasa'yo ng lahat. Nasa'yo na ang lahat. Crush, siguro marang ka. Bakit? Marang ko lang ang buhay ko pag wala ka. Akala mo ang pag-ibig ko. Crush, mansanas ka ba? Bakit? Cause you're the apple of my eye. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit. Ay, crush, mangga ka no? Bakit? Mangga! Uy, crush! Banana ka ba? Bakit? Kasi ba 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 da da. A few moments later. Sabi ko na stop! Baka ngayon lang kami makapatay ng tao.